try natin itong bago natin brum-brum. Ito yung old. Yeah, oh. Ito yung ditob sila open. Ay, pwede na niya. Uy, batla! Ayan, nabasa. Yo, what's up? Good morning sa inyong lahat mga kalabarkada, and welcome back again sa ating panibagong videos. At sa episode pala na to ay may pupuntahan tayo. So makakasama natin si Karen at si Mrs. Pumuntahan pala natin yung tropa ko si Titing. Bali may gagawin kasi tayo doon. Pero bago tayo umalis ay kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada. At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At makakasama rin natin si Boss Koba. Brum-brum ka na, nakang. Halika, mag-brum-brum tayo. Ano ba? Yo, what's up mga kalabarkada? Dito na tayo kila Titing. So si Mrs. kasi balak na kasing bumili nito. Tinignan natin kung okay ba itong Mio na to. Bali Mio Sport ito. Itong kon na to, model na to. Ito yung pipe, nakalaan. Sige, sige. Tapos ang natakbo pala nito ay 33,000 yung natakbo. Medium blue to, yan. Oh. Dapat yung remote na. Ano ata? Uy, may Christmas light pala to. Ay, ano to? Video mo na. Grabe oh. Tahimik yung makina mga kalabarkada. Pambihira, nandyan ka na. Alright mga kalabarkada, tinignan kasi natin yung motor dito. Be, dito nga sa gilid, tungkad. Gano'n ka taas? Mababa lang? Mababa lang siya? Mababa yan? Baba yan. Bagay yan sa'yo. Wala ka nang ayusin dyan. Wala kang mabibili ng 35 na ganyan ng tsura, sabi ko sa'yo. Maganda ba? Naka-restaurant, promise. Mabala mag-testing bro? Testing mo ah. Nakakita na ako. Eh, dapat tres na jigid. Ikaw mo? Maganda ako. May sandar na yun. Siyempre oh. Uy, may bagong motor na raw si Kuya. Kuya, oh. Ayun, lugad ko na sa'yo. Lugan ko na siya. Pag-practicean mo muna hanggang John. Ang hirap po nga naghanap ng ganyan. Nag-exam ka na ba? Ah? Nag-exam ka na? Pa-expert ng lisensya ko, ama. Hindi ka magturo, mauyong. Ikaw Akars. Mas gusto na lang magnegosyo kaysa magturo. Malaki siya yung nyo? Ah? Sakto lang din. May 30 mil isang buwan. 30 mil isang buwan? Ang kita? Ay, wala.
Walang 30 mil. Ang daming tindahan doon. Dikit-dikit ang tindahan doon. Paano ka makatinda ng 30 mil? Ang lalaki ng mga kalaban na ano? Maganda yan. Alam mo ang ginasabi ko sa'yo kung saan ang ginastos ko dyan, kaya malaki ang gastos ko. Bago yung shock sa harapan, bago yung shock sa likuran, bago to, bago yung ilalim, bago yung belt, bago yung pulley. No, parang ang bago nga yung motor. puli na? Baro ito jo. Kung kumaitod 35 talaga ita. Kung mabalik talaga. Ilugay kita na surok 5,000. Ha? Pinarestro kita, kakarestro. Cars, yun naman daw bibilhin ni Kuya. Kursunada niya yun. Uy. Kailan yung bases. Ito yung old. Oo. Ito yung deed of seal na open. Ay, pwede na siya, boy. Yan, nabasa. Ito yung ID. Tapos ito yung signature niya, tatlo. Eh, siya yung first owner, Manong. Ito lang to. Oo. Parang kinuumurin yan sa first owner. Tatlong perma, Ayan, dalawang yung ID. pirma niya. Ayan, yung pirma niya. Siniserox ko to lahat, pati sidula niya. Alright! Naiuwi na rin sa wakas. Parang siya, oh. Kaya mo. Ba? Ate ka, alam Bali naghanap kasi ng motor si Mrs. Kaya ito yung nabili niya. ate ka. Yamaha Mio Sporty. Nagasi ko, makabililag ko. Wow. Wow, congrats mahal! Wow. Yung bigla-biglaan ka, kaya aga-aga. Talagang binawan ako ng service para sa school. Ganun naman. Umaga naman ang gift Ala, nyo. gusto mo ba? May, Ayaw. hindi pa ako nag-uwid. Hay, bakit may Libre mo ako. Isa nga kuya. Yung malit lang. Ito, 20. Magkano? 20. Be, gusto mo? Be, gusto mo? Gusto mo? makitikim lang ako? Uy, pare, hindi naman pinag-ano niyo yung mga... Ah, si kuyang kon pala oh. Ang sipag naman ni kuya, ang aga-aga pero nagbibenta ng tahong. Kailangan eh. Parang pambiling bigas. Yo, alright mga kalabarkada. So, bali nakabihis kami dahil igagala namin itong baong Mio Sporty na binili ni Mrs. So, ito yung motor niya, Mio Sporty. Igagala natin. Titignan natin kung okay nga ba yung takbo ng motor na to. Bali itutur lang natin siya sa bulinaw para matignan natin kung sulit na nga ba yung takbo nito, dahil siyempre second hand lang, para makita natin kung paano nga ba yung takbo ng Mio Sporty na to. Naantay lang naman ako eh. Tara na be, may driver na ako. Tara na? Aray ko. Uy, blocks daw siya mami. Ang bigat. Uy, ano ba? Ang bigat niya kasi. Oo, yan nga, mabigat nga siya kasi. Kaya mo yan? Patalakas hindi sila mabigat eh. Magkakala lang muna kami ni Mrs. Natry natin itong bago natin itong probe. Alam mo ko yung nilibre ba eh? Hindi ka malilibre sa akin. 150 lang pera kami. Kahit pala medyo mabigat yung mga kilos namin ni Mrs. Pero kaya-kaya rin pala ng Mio Sport nito. Sarap pala na may driver oh.
Yo, what's up mga kalabarkada? So, nandito na pala kami ngayon sa Bulinaw at ito yung test drive natin. I-test drive natin si Mio Sporty. Mamaya pala ay si Mrs. na yung ulit yung magta-drive. May kadaw saya po. Ang init at kami kagaw ng ako. Bilis pa rin ito ha. Mio Sporty 2018 na model. Napakatahimik ng makina. Grabe, pininahan pa ako ah. Naka-radar pa lang eh. Antok ka ba eh? Hindi ah. Ito pala yung Mio Sporty. Napaka-comfortable na i-drive. Pero siyempre nanibago lang ako kasi yung nakaibang motor kaya ni Raptor sa kanila eh matataas. Ito kasi mababa. Alam mo yung parang nakasayad na yung paa ko sa lupa. Kaya tamang-tama talaga to para kay Mrs. Para pa-practicean niya kung paano mag-drive ng motor. At mamaya-maya pala si Mrs. na yung magdadrive. Para naman magamay ni Mrs. kung paano na i-drive itong si Mio Sporty. Bali wala pa siyang pangalan. Nag-iisip pa lang si Mrs. kung anong pangalan nito. Si Mrs. na yun magdadrive magmula dito mga kalabarkada. Maganda dito.
Mabigat daw kasi ako eh. Sige na. Okay. Mabalan. Hindi na kami makausad. Kasi pares tayong mabigat. Okay. Ha? Kasi pares tayong mabigat. Pala yung barangay di Waliwa. So papunta tayo sila tatay ko lang. Ano may bunga na yung mga siligwilas dito. Malaki na rin ang bahay pala dito. Kwento ko lang pala sa inyo mga kalabarkada, no? Habang nagdadrive si Mrs. Bali nung 2014, nung pagkatapos ng kasal namin ni Mrs., eh, dito pala kami unang-unang nanirahan. Dito. Dito pala kami unang nanirahan ni Mrs. Oh. Alright mga kalabarkada, no? So nandito pala tayo dito sa makikita nyo ay bahay dito. So ito pala yung bahay kung saan kami unang tumira ni Mrs. nung bagong kasal pa lang kami. Bali ang bahay pala na to ay bahay nila daddy, yung tatay ko. May bahay din dun kaso hindi na natuloy. Oh, nandito yung mantika at itlog doon sa bayan. Para makilala nyo rin yung daddy ko. Hey! Nagsakada kami di, iniwan namin yung itlog at mantika doon sa bayan. Dumiritso Si kami. Rodel, siya yung kumukuha Ano ng kasi yan, kabibili lang. ang babayo kabibili lang alokon namin ng dito, turde. tapos mga malunggay. Kanina, kanang umaga. Kayo dito eh? Oo. Magkano yun ay? 35 days. Ano yan, Mio? Pag tinitis drive namin siya kung maganda ang ano niya. Kaya kami nakatpat ito. What? Hindi maganda na kung pupunta ka rito to para ano? Wala sama? 35. 35. Guys, bigyan nyo nga ako ng kahit na 3 kaso nyo. Ang mga lakan di Nayuna mo? Tagal mo din, marami yan. Nakadua ata di? Ano? Ayun naman. Ulamin ko. Mag-isa ko rito. Piliin mo yung mahinog na. Hindi, yung mga, kahit di ko anak kong 5. Sige di. Nayunam Gusto to, mag-isa ko. Baka bukas. Oo. ulitin ako. Silip muna tayo sa loob ng bahay. Ito. Ay madit. Kikita na. Ito pala kami unang tumira ni Mrs. Ito yung mga, ang kalat dito, yung mga Ito pala yung unang kwarto namin. Ito ang unang kwarto namin ni Mrs. Bali ako pa yung gumawa nito. Itong lagayan na yan. Tapos dito, ito yung ginawa ko. Yung lagayan ng hanger. Iwan lang namin doon. yan, ikaw ang mag-drive niyan hanggang sa bayan. Hindi po. Yan lang din. Ito yung naman yung kusina. Saka ano? Dito kami noon. Wala kami nun. Ano ba yung kung ito? Di, mga lahat ng plastic din. Na? Plastic. Plastic? Kung meron na. Anong plastic? Ito? Pagkagan na ano man. Yun ito? Ito yung unang tinirahan namin ni Mrs. Pili na yan. Hingi lang tayong kunti. Ito yung bahay sa bukid dito sa Bulinaw. Bahay nila daddy. Ito di, ay, hingi tayong kunti, de. Ha? Oo, ay, ano, igulo lang. Mga nakalimutan. Pwede na lang sa kita. Padali tayo dyan. Alright mga kalabarkada na. So uwi muna tayo. At tutuloy natin yung road test kay Mio Sporty. Oo. Yung road test. Sayad dyan oh. Dun tayo.
marami rin tayo nakuha ng mga malunggay, kasoy, saka tinatawag namin ang babae. Sabi lang, pakatuloy talagang malakbo nito. Sumasabay. Grabe. Overtake si Mayo Sporty. Napakaswabe niya pagdating sa mga kurbada, oh. Ang swabe niya, pagdating sa mga kurbada.